Good morning mga langga. For today's video ay nasa market po kami. So nag-iikot lang kami dito. Naghahanap kami kung anong pwedeng bilhin. At yun na nga, nung napadaan kami sa automatic center, nakita niya itong microwave. Mura lang naman siya. So kailangan daw namin to para iwasan yung pagtatapo ng mga pagkain. So ayan, binili niya ito. Napapansin niya kasi yung mga pagkain namin nakalagay lang sa table, tinatakpan lang namin. Then after, kakainin na namin uli ng malamig. So sabi niya dapat daw mainit yung pagkain. Kaya naisipan niyang bilhan kami ng microwave. Kailangan i-test natin. So when you buy something, you should not be in a hurry because it's a long process. Want another candle? There's nobody. Second time we come. The last time there was two girls and they were on dinner time. Break time. And they don't work during the dinner time. Kaya na. If I have a 2 years warranty, I said to the girl, I don't care, I'll be done in 6 months. What do you want? Pauwi na nga kami mga langga. Pero, ayun, bumalik kami dahil gusto na naman niyang kumain sa Shakey's. Siguro for 2 weeks, 4 na beses na siyang kumain dito mga langga. Gustong gusto niya dito ang carbonara at saka yung pizza nila. Kaya yun, ayan, bumalik kami. Pagdating namin sa bahay, tinuruan niya kaagad si Wilmar kung paano i-operate ang microwave. Yan. So, yan lang po mga langga. Thank you very much po for watching. Please do subscribe to
our channel. Bye-bye!